Hello guys, it's me, MG Gaming again, and for today we're going to unbox one of my scores for today. So, naka-score na naman tayo ng gadget sa FB Marketplace, and ngayon i-unbox natin siya. So ayan, ito yung na-score natin. So ito yung i-unbox natin for today, yung iPad Pro 2020, no? So 128GB siya at na-score ko siya sa, ayun, katulad na sinabi ko kanina, sa FB Marketplace. So ayun, tara, unbox na natin. So ayun, no, bago natin makalimutan, no, bago ko i-unbox yung iPad Pro 2020, gusto ko lang i-shoutout yung napagbilan ko sa Facebook Marketplace kasi mapagkakatiwalaan talaga siya, si Miss Karen Rose de la Cruz sa La Par, no? So kung makikita niyo siya sa Facebook Marketplace, okay siya, good siya. So kung gusto niyo bumili ng mga iPad katulad nito, iPad Pro 2020, pwede kayong bumili sa kanya. Kasi cash on delivery siya, hindi siya nagpapadeposit sa mga bank accounts. Kumbaga, exchange ka agad ng items. Yung cash mo, then yung item, through Lalamove, syempre. So, ayun. Okay, so itong titingnan natin, no, sealed pa siya, yung iPad Pro 2020 na na-score natin. So, sealed pa siya. So, kailangan natin syempre ng gunting. Gunting para i-unseal, i-unbox. So, ano nga pala siya, 128GB, kasi katulad ng sinabi ko kanina, 128GB siya. Kasi ito yung parang, ito lang naman yung need ko, hindi ko naman kailangan ng mga malalaking storage. So, samahan nyo na ako i-unbox ito. Kailangan natin, ha. Wala kasi akong ballpen doon sa drawer ko. One eternity later. Nagasgas yung box, pero okay lang. So, pupunitin na natin to. So, ayan. Sealed na sealed po siya. So, talaga. Ngayon, malalaman na natin kung anong laman nito. Kung Apple ba talaga laman nito o malilemon tayo, no? So, ayan. Buksan na natin siya. Unboxing. Nagpit pa nga. Kinalog pa nga. Ayan, ito na. Pit eh. Tigas eh. Ayaw magpakita pa eh, no? Baka power bank yun naman, no? Ayan. Tabi natin muna siya dyan. So, ayan po, no? Sealed na sealed po siya, no? Hindi po power bank yung laman. Okay, tabi na natin siya. Okay. Ayan. So, nakikita niyo yung logo na Apple, no? Space gray yung color niya. Space gray. Okay. So, ayan. Ano natin? Tanggalin na natin yung cover. Uncover na natin siya. Ayan. Para ma-testing na. Okay, ayan. So, ito yung iPad Pro 2020. Ayan, ayan siya. Wow. So, ayun, unbox na siya. Tapos, check na lang natin yung iba pang contents. Check natin. Okay, isa sa mga trademark ng iPad Pro 2020 or yung parang difference niya sa nakaraang iPad Pro is yung, syempre, ito, yung tatlo yung mata niya, yung sa camera, no? Syempre, pang-apat yung flash. So, pag tatlo na yung mata niya, na iPad yung size niya, ano yun, iPad Pro 2020. So, isa yun sa malaking difference. O yun yung parang madidistinguish natin kung ano ba yung 2020 sa 2018, sa 2019, ayan. So, open na natin siya para makita natin, no? So, open ko siya. Ang press lang to, alam ko eh. So, may charge pa siya, no? So, ayun, hindi tayo na lemon, na apple tayo. Mansanas po siya, no? Legit na mansanas. So, ito, isa-setup ko lang to. Isa-setup ko na to, hindi ko na i-include sa video yung pagsa-setup nito kasi pare-pares lang naman yung setup niya. Makita nyo pa yung Apple ID ko, di ba? So, ayun, tingnan na natin yung laman ng box. Yung iba pang laman. So, syempre, yung manual na hindi naman natin binabasa. At syempre, alam ko may stickers din to. Stickers.
Yan, stickers na kung saan natin dinidikit. Apple stickers, yung Apple logo. Then, syempre yung charger. So, ano pala siya? Universal Type-C. Oh. Type-C siya, Type-C. So, another Type-C cable. So, ayun. So, ayun. Ayun, yun lang yun naman. So, basically, ito. Ano tayo? iPad. Naka-iPad Pro 2020 na tayo. So, mag-ano na ako dito, mag-explore, maglalaro-laro, install ko na ng Ragnarok, install ko na ng Mobile Legends, at syempre yun kasi ini-stream ko mainly. So, ayun, salamat sa panonood ng unboxing, at kung may mga tanong kayo, may mga comments kayo, feel free na lang na mag-comment dito sa video na to. Huwag nyo rin kalimutan na i-like and i-follow yung LJ Gaming. So, ayun, see you around guys, then good luck sa lahat ng mga gagawin nyo and God bless.